Tito Caps. It's joke time. Holdupper vibes. Mga holdupper ng hold up ng isang boss, pagdating nila sa tahimik na lugar nag-declare ng hold up ang mga holdupper at ito ang sinabi ng kanilang leader. Stop. Hold up ito, lahat ng bag, cellphone, alahas at relo amin na. Pagkatapos na kumpiska ang lahat, hindi pa nakontinto ang mga hold-upper at may gusto pang gawin sa lahat ng babae sa boss. Bumaba ang lahat ng lalaki kasi lahat ng babae pagsamantalahan namin. May pakiusap naman ang apo ng matandang babae sa leader ng hold-upper. Sir, please po pakiusap, huwag nyo na po idamay ang lola ko, matanda na po siya. 78 years old na po ang lola ko. Hay nako apo. Pag sinabing lahat na. Huwag na po kayong makiusap.